Yon, good morning mga ka-drivers. Yan yung Mount Banahaw. Magkatabi lang yan at saka nung ano. Ayun ang Mount Makiling naman. Sa Kalamba naman yan. Yun. Di ba halos magkatabi lang oh. Oh, di ba? Tapos yan lawa ng Sampaloc Lake. Yan. Nakakasawang videohan dito mga ka-drivers. Di ba? Yan, morning view. Halos magkatabi lang sila oh. Ayan. Mount Makiling. 'Di ba?